Yes, hello po uli sa ating mga followers sa ating programa HCI CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat mga taga-subaybay natin sa ating programa Mission to Help Restore the Health of People. At tayo po ay mapapakinggan. Siyempre, inaabangan ko kung nag-intro na. Ayan, intro na tayo. Sa DCGP Legazpi, also tayo po ay mapapanood din, syempre sa Facebook Live ng DCGP Legazpi sa ano din po, sa dalawang radio station dyan sa Camarines Norte. Of course, 98.5 OKFM, Daet Camarines Norte, 100.5 Cool Radio in Daet Camarines Norte. Ayan, sabi sa Cool Radio, naka-hook up na. Salamat po. Hello kay Ma'am Remy Faustino dyan sa Berac, Catanduanes. Okay, so, anyway, sa mga listeners natin, kung may tanong when it comes to health, open po ang ating text hotline. I-text lang po, idad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, idad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717, 0939 9040717. Hello dyan sa nakita ko kay na si MJ. Oo, yung aking sister-in-law na yun ang kinikwento ko yan na dengue. Oo. Actually, eto yan na. May kwento-kwento tayo. Mamaya, daanan natin ang mga kwento-kwento. Kasi hanggang ngayon, actually it's my 16th year na nagpa-programa dito sa DCGB. Opo, marami na po ang natulungan, nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Opo, promise. Kailangan lang talagang aralin ninyo. Kaya madalas sabihin ng inyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Nakakalungkot lang minsan na may mga tao tayong na-introducean ng ating product pero ano yan, dinedma tayo. Okay lang, na-deadma pero sa amin hindi kami nalugi. Kayo po ang nalugi. Opo, kasi hindi nyo nasubukan sa inyong pamilya. Oo, naka-hook up na daw. Okay, FM and Cool Radio. Okay, so hello sa mga nakikinig din dyan sa atin sa Cool Radio in Daet Camarines Norte and of course sa 98.5 Okay, FM Daet. Hindi na tayo nakapag-activity muna. Medyo maigpit ang sitwasyon. Pero anyway, kailangan gawin ko to para sa mga taong kailangan matuto this time. Health is wealth. Okay? Kung magtatanong kayo, ayan, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating Power Trio. Ito talaga yung talagang dinidiinan natin. It's the Power Trio, tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Pati sa COVID-19 ay tumulong po talaga ang ating produkto. Diba? Palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. At sino-sino ang pwede mag-take ng ating produkto? Nako, from mula bata. Bata at matanda. May sakit man o wala. Kaya madalas sabihin ng inyong lingkod, if healthy ang pamilya, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi po kayo basta-basta nagkakasakit. Katulad ng inyong lingkod, di ba? Ulit-ulit na. Sabi ko nga, gas-gas na nga ang boses ko. Kakakwento tungkol dito sa product na to. How amazing ang ating mga natural na produkto. Alam niyo, naniniwala ba kayo na still the greatest healer is ang ating Panginoon? Ang ating
ang ating Panginoong Diyos. Ang Diyos ang may gawa nito. He is the greatest healer and God is using instruments to show His love and care for men. Saan ba galing itong CMD natin? The Great Salt Lake of Utah, it's nature. Saan ba galing itong CBF? Galing din po sa halaman. Opo, spirulina, chlorella, and wheatgrass. Yung ating supreme juice, galing din sa halaman. Opo, mga natural, from nature, galing sa Diyos na tutulong sa atin. Kailangan lang talagang imulat natin yung ating mga sarili this time na kaya pala natin labanan ang mga health problems natin ngayon. Hello sa aking batchmate, Ma'am Floriden Kalimlim. Okay? So, yan, sa mga listeners natin, ulit-ulit akong nananawagan sa lahat na may mga problema sa kalusugan. Huwag niyong intayin, lumala ang inyong mga sakit, bumisita kaagad po sa mga CMD centers. And importante, doon sa mga gusto magpa-guide po, dapat makuha nyo yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. At pwede rin kayo, yung mga nasa Facebook, doon kayo sa CMD Bicol. Si Nurse Earl naman po ang nandyan, na sumasagot sa inyo. Opo. So, yan. Ano-ano nga ba ang health problems ang pwedeng matulungan from A to Z? Mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Hello kay Ma'am Jenny B. Abordo is watching. Okay? So, ngayon na panahon na ayaw na tayong tantanan ng COVID. Ano yung dapat gawin natin? Magtatago na lang ba tayo sa ating mga bahay? Alam nyo, life must go on. Kailangan matuto tayong gawin nating normal, maging normal pa rin tayo, ang takbo ng utak natin, ang galaw natin, even this pandemic. Opo, kasi sabi nga, COVID will stay tomorrow, the next day, masanay tayo na nandyan talaga ang COVID-19. Andyan talaga po ang COVID-19. So, anong dapat gawin? Follow the health protocol. Opo, alam na natin yon. At yan, pinakang sabi nga ni Dr. Mike Navera, aside from following the health protocol, ito yung pinaka number 1. Because the first line of defense against COVID-19 is ourselves. Opo, the first line of defense. Opo, anong gagawin natin? Mag-iintay na lang tayo sa gobyerno. Opo, anong gagawin sa atin pag tayo na COVID, pag tayo na nahawa ng mga sakit na yan? Tulungan na natin ang ating mga sarili. Protect your family. Opo, your loved ones. Of course, your sarili nyo syempre. Kasi isa lang na member of the family ang ma-COVID. Alam mo ba ay, pwedeng mahawa lahat. Di ba? Hello kay Ma'am Maria Miriam Losarita is watching sa area ng Cebu. Musta kayo, madam? Oo, congratulations. Humahataw na kayo dyan. Sa area ng Samar. Ano yan? Visayas. Visayas area pala. So, anyway, sa mga listeners natin, hindi ba okay. Para sa kalinawan ng lahat. Sa kalinawan ng lahat ng mga followers natin. Kasi yun na nga, gasgas na nga yung boses ko. Kakasalita. Kaya minsan madalas na yung inuubo-ubo na tayo. Ginagawa natin to para makatulong. If 90% ng population ng Pilipinas ang may problema sa kalusugan, kawawa talaga kung hindi matututo. Kami po, nasira man muna, bumagsak man muna yung health namin. Diba? Puro nagamot before. Pero natuto tayo. Dahil nakinig, inalam natin na ang katawan pala natin may kakayahan mag-repair. May kakayahan mag-repair. Opo, kailangan ibigay natin sa katawan natin yung kailangan niya. Ano yung kailangan ng katawan natin? Tamang tulog. Tayo ba na natutulog pa ng tama? Because the best time to sleep is 9 p.m. to 5 or 6 in the morning. Dati rin po ako nasira ko rin yung tulog ko noon. Siyempre, yung trabaho ko noon, nagjo-duty kami ng
May duty kaming hanggang ano yan, alas 10 ng gabi. May duty kaming 9 p.m. to 6 in the morning as an employee of PLDT company. Talagang nasira talaga yung aking health. Tapos mag-overtime ka pa. Overtime ka, 6 p.m. hanggang 6 a.m. 12 hours na trabaho. Ay, ganon talaga. So, plus, of course, yung aking lifestyle. Kaya naman pala, bumagsak yung aking health. Opo, yung kulang sa tulog, malaking problema po in the end. Ang sabi nga, healing takes place when a person is sleeping. So, hindi ko na talaga pinagkakait yung tulog na yan sa sarili ko ngayon. Oo, alam mo po, the best time to sleep is 9 p.m. to 5 or 6 in the morning. Aralin nyo po. Nasa lecture yan ng mga doktor namin. Marami po na pagre-repair sa katawan natin ay mangyayari pag tayo ay tulog. Kung gising ka pa, alas 11 na, alas 12 na, gising ka pa. Di ba magkakaroon ka ng problema? So, wag nyo pong ipagkait ang tulog sa inyong mga sarili. Ibigay yan. Ang oras kasi, ito na natin sa mga listeners natin. Paano ginawa ni Lord yung panahon, di ba? May araw. Bakit may araw? Para magtrabaho tayo, di ba? Bakit may gabi? Bakit dumidilim pagkagabi? Para kailangan natin matulog. Tandaan, healing takes place when a person is sleeping. We need 8 to 10 hours of sleep during the night time. And of course, tamang nutrisyon. Importante yung tamang nutrisyon. Hindi yung kumain ka na lang ng noodles o kumain ka na lang ng pansit. Asan yung ibang nutrisyon? Opo, ang katawan natin, kailangan natin yan ng mga minerals. O yan, isusupply yan ng ating HCI-CMD. Kasi ang HCI-CMD, actually ito nasa around 92 kinds of minerals. Ang laman ng CMD natin. Anong importance ng minerals? Share ko uli sa inyo mga listeners natin, mga nanonood sa Facebook Live. Balikan natin that statement of Dr. Linus Pauling, two-time Nobel Prize winner. 1936 ay nadiscover niya yan. Sino nang buhay ng 1936? Ang mama ko buhay na niyan. Sabi niya po, ayan, sa discovery, two-time Nobel Prize winner yan. You can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Balibalik ta rin man. Bakit tayo nagkaroon ng mga sakit is because of mineral deficiency. May problema ba? Kung may mineral deficiency ka, malaki ang problema mo. Kasi useless ang mga vitamins, proteins, enzymes, amino acids, etc. kung wala yung minerals. Tandaan, very important ang minerals. Kaya nga dapat sabi nga ng ating doctor, dapat ang sasabihin hindi vitamins and minerals. Kailangan minerals plus vitamins para gumanda yung ating kalusugan. So, ang minerals na nasa HCI-CMD na yan, dating nasa katawan natin, lalo yung mga kaedad ko, di ba noon healthy tayo, hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Kasi yung pagkain natin noon ay full of minerals. Opo, kaya yung tubig na iniinom natin ay mayaman sa minerals. Kung sa araw-araw na ginawa ng Diyos, kumakain tayo ng mga pagkain nandyan sa paligid, umiinom tayo ng tubig, malakas yung katawan natin, hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Tandaan, immune system, malakas kasi unang-una natutulog ng maayos. Di ba noon, nung hindi pa uso yan ng mga wifi, mga internet na yan, yung mga Facebook, yan ang mga cellphone, di ba? Pagkakain mo ng gabi, alas 7 ng gabi, matutulog na. Okay, ang mga tao noon malalakas. Ano ngayon? Inaabot ka ng alas 9, alas 11, alas 12. Yung iba nga, hindi na natutulog ng maayos. O yung doon sa mga kulang sa tulog. Alam nyo ba na magkakaroon ng matinding epekto in the future sa inyo? At marami na ngayon na kabataan, sirang-sira na po ang health. At a very young age, sira na ang health po. Why? Kulang sa tulog, hindi na kakapasok sa katawan yung mga nutrisyon na kailangan po ng katawan. Ano pa? Proper exercise. Dapat nagpapapawis tayo. Okay, importante nagpapapawis po tayo. Exercise. And of course, dapat umiinom ng sapat na tubig. Tayo, especially tayo mga adult we need
2 to 3 liters of water a day. Dapat yung tubig ay mayaman sa minerals para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Oo, yun ang sikreto na hindi natin sinesekreto. Ako inadapt ko lang talaga yung mga lectures ng ating mga doktor, and I'm so happy na I really made it talaga. Na-restore yung health ko. Kaya eto ngayon, 17 years na ako dito sa Health Code International. Ano yan eh, pasalamat ako kay Lord na kahit na senior citizen na ako, hindi ko nararamdaman na ako ay senior citizen na. And of course, salamat talaga kay Lord na eto ni-restore ako, and I need to stand strong and stay healthy, lalo ngayon na panahon ng pandemic, para sa aking pamilya, para sa mga taong dinikit sa akin ni Lord na kailangan tulungan. Ang dami niyan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Tulungan na gumanda ang kalusugan, tulungan na magkaroon ng hanap buhay. Uy, nag-brown out daw sa diet. Uy, nawala tuloy ako dyan sa diet. Ganon ba yon? Sayang ng program dyan sa... Di bali, patuloy tayo, hindi man brown out dito sa Legazpi. Sana ay i-ano na lang uli nila. Play na lang nila uli. I-play nila uli. So anyway, yun nga, pag-usapan natin. Ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwedeng matulungan ng ating Power Trio. At kwentong virus, kwentong virus naman tayo, ha. Kasi na-prove natin. 17 years ko na itong hawak. Ang product natin magaling sa mga virus, labanan ng virus. Oo, napatunayan ko to. Hepa B. Pag-usapan nga natin, Hepa B. Di ba wala namang gamot sa Hepa B? Opo, dito, 2 seaman na po. Hinandle ko mismo, nag-negative sa Hepa B. O di ba, virus ba gayon? Virus ba gayon, Hepa B? Opo, nakabalik uli as seaman, nakabalik uli sa trabaho. Oo, may hinanap lang akong gusto kong iparinig sa inyo para, yan. Opo, yung isa 3 years na hindi na nakakabalik sa trabaho, na bankrupt na siya. Buti na lang narinig yung aking program. Opo, yung aking boses na taga Polanggi. Pumunta ka agad dito. Sabi ko sa kanya, subukan mo yung ating product. Nawala daw sa Cool Radio. Ano ba yung nangyari? Sabi ni Ma'am Sheila, pero sa OK FM meron naman. O baka doon lang sa area ng Cool Radio kasi nag-advise ang Cool Radio ay nag-brown out daw. Baka sa area lang nila So, yun. Balikan natin. Isa pang napatunayan natin to. Diba? Si Chikungunya, diba, is virus din galing sa mosquito. Opo, na-manage natin yan. Yung isang asawa ng actually 2 taga na down my yung organization ko. Chikungunya yun. Power Trio lang po. Hello, batchmate, brother Piwi, musta na Pius? Diyan sa Sorsogon. Pwede na ba diyan maglaog? Di magpag-chan. Dahil na ako nakabisita. Oo, magaling po. Chikungunya, ano pa yung isa na? Dengue. Oo, pag-usapan nga natin dengue. Oo, naalala ko tuloy nung na-dengue. I was in PLDT company nung na-dengue yung aking anak. Siyempre, alam ko yung mga namamatay sa dengue. Yung sasalinan ng dugo. Wala akong idea. Medyo bata-bata pa ako nun. Iyak talaga ako ng iyak. Kasi, siyempre, nalalaman mo yung mga namamatay. Namamatay sa dengue. Oo. Pero yan pala, kayang i-manage. Hinanap ko yung teka lang para iparinig ko to sa inyo at matuto tayo. The best doctor to yourself is you. Usong-uso ngayon ang dengue. Oy, makinig kayo dyan. Yung baka may mga kapamilyang ma-dengue at mapraning kayo. Ang dengue, kayang i-manage yan na kahit hindi po i-confine. Kasi meron ako niyan di ba virus yun? Virus yun. Ang kailangan lang, usually kasi ang dengue, pag ikaw na dengue, magfi-fever. Okay?
Kailangan lang alagaan ng sapat na tubig, huwag kayong ma-dehydrate, and of course, uminom ng CMD. Yan, gawin na nga Power Trio para malakas po yung immune system. Ang mangyayari niyan after yung mga 3 to 4 days, babagsak po yung platelet. Kung hindi ka marunong mag-alaga ng may dengue, di ba? Ospital 'yun. Salin dugo, 'yun ang mangyayari po. Pero dito good news sa atin. Kahit bumagsak yung platelet, alagaan mo lang ng Power Trio, kusang tumataas. Kusang tumataas, promise. Oo, kaya eto, iparinig ko yung muna to. Kasi pag nauso yung dengue sa area ninyo, wag kayong mapraning. Opo. Mahal magpa-ospital, alam nyo ba? Mahal magpa-ospital, para kang na-hold up. 'Di ba? Pero ito kasi si Nurse Earl talagang inano ko yan na dengue. Pero ito mismo ay sister-in-law ko. Pakinggan muna natin. 'Di ba? Hepa B is virus, 'di ba? Chikungunya is virus, kaya ng product natin. Dengue is kaya ng product natin. At napatunayan din ng mga kakilala ko na COVID. Power Trio lang po. 'Di ba? Totoo 'yun sabi ng ating doktor. Palakasin ang immune system, huwag pahinain ang immune system. Dahil alam nyo ba na merong built-in na doktor sa katawan natin. Kailangan ibigay mo sa katawan mo, sa built-in na doktor sa katawan mo, yung kailangan niya, tamang tulog, tamang nutrisyon, proper exercise, uminom ng sapat na tubig. Opo, eto yan, pakinggan nyo muna. Ito, isang na dengue, paano siya natulungan ng ating produkto. Okay, meron ako dito ang napakagandang testimony kung paano siya natulungan isang dengue case na bumagsak ang kanyang platelet, pero yan na-manage ng ating Power Trio. So pakinggan na lang po natin. Hello ma'am, anong pangalan, edad at taga saan po kayo? Hello po, ako po si Mary June Obligar, taga Kamalig, Albay. Share ko lang po kung paano ako nakarecover sa dengue. Una, akala ko po simpleng trangkaso lang. Hanggang sa umabot ng 3 araw, lumala yung sitwasyon. Hanggang sa lumala yung karamdaman ko. No, ano yun, no, akala mo lang yun sa simpleng trangkaso, pero lumala. Nagkaroon ka ng fever. At ano pa ba yung iba mong naramdaman during that time? Nagkaroon po ako noon ng fever. Tapos na sumasakit yung ulo ko, yung tiyan, na nakakaramdam din ako ng nasusuka ba. Tapos yun, nagtatae din ako. Sobrang sakit ng ulo, yun ang nararamdaman ko. Hanggang sa naisipan ko nga na magpa-check up at pumunta nga po sa doktor. Tapos chinek yung platelet ko na sobrang baba, 53 na lang po yung platelet ko. Tapos sabi nga po ng doktor, i-confine ako kasi sobrang baba na nga po. Natakot din naman po ako kasi syempre unang-una doktor yon. Ang iniisip ko noon, pag doktor na, ang gagastos ng marami. Kasi nga po, delikado din po baga yung dengue. Anong gagawin sa iyo? Sasalinan ka ba ng dugo? Sasalinan daw po ng dugo para maibalik yung platelet Okay. sa katawan ko. Ngayon, nung sinabi sa iyo ng doktor, hindi ka ba natakot? Natakot po, kasi nga po, yung naisip ko noon una, yung gagastusin nga po, ma'am. Okay, so, nung nalaman ko yun, Ma'am Mary June, na ganun yung case mo, di ba, sabi ko sa iyo, relax, meron tayong Power Trio. At yung araw na yun, ay pinadalhan kita ng Power Trio. O, paano mo ngayon, ilan yung ininom mo nun ng Power Trio? Ang naano ko lang nun, ma'am, nag-high dosage po ako ng CMD, CBF, at saka Supreme Juice. Ang bale yung juice, 3 times a day ako noon, nag-take. And yung CBF, 15 tablets 3 times a day din. Then yung CMD,
every hour po is 50 drops po yung pinapatak ko sa tubig. Yun na po yung ginagamit ko na pang ng katawan ko, yung tubig po na may CMD. Ilang araw mo naramdaman na nakaka-recover ka na? Basta po nung uminom ako pinadalhan ako ni Madam ng Power Trio. In just 1 day lang po, naka-recover agad ako. At saka, yung panlasa ko bumabalik na unti-unti. So, finally, ilang araw mo naramdaman sa sarili mo na talagang okay ka na, wala na yung dengue sa'yo? 3 days lang po, naka-recover na ako. Na yun lang po yung gamit ko, walang iba. Power Trio, the best talaga, Power Trio. Pasalamat ako kay Lord kasi tinulungan ako na maka-recover, and kay Madam na siya po yung binigyan na parang siya po yung instrument sa ganitong sitwasyon na pag may karamdaman ka, Oo, matutulungan ka. matutulungan ka talaga. Okay, ano ulit yung pangalan? Pangalan ko po, Mary June Obligar, taga Camali Albay. Okay. Ayan, actually to si Mary June, sister-in-law ko, na yung pinapadala ko pala sa mother dear ko na Power Trio, hindi man siya umiinom kasi pinagbibigyan niya nga yung aking mother-in-law, kasi doon siya nakatira sa mama ko, na siyempre, my mother is 86 years old. So, yun ang umiinom talaga ng Power Trio. So, siya malakas pa kasi bata pa. Nasa 30s pa lang. So, bumagsak yung health. So, tingnan mo yung nangyari. 53 na lang yung platelet at gustong-gusto na talagang salinan ng dugo. Umiyak daw yung nanay ko nung malaman na i-confine. Ang the recommendation ng doktor ay i-confine siya dahil sasalinan nga po ng dugo. Sabi ko, wag ka na. Sabi ko, magpapadala ko Power Trio. Mag-high dosage ka lang. Ganun ka-amazing. Kalain mo yan ha. Sinimplihan lang ng ating Power Trio. CMD. CMD pa lang nun talagang gumanda na yung health niya. Nawala na yung kanyang mga iniinom na gamot. Ganun ka-amazing ang ating produkto. Kaya sa mga listeners natin, wag na tayong magbingi-bingihan. Subukan ko kaya ito si Ma'am Delia. Kung ready siya, Delia. Delia B. Ito kasi super sipag na nila. Ginawa na nila yung negosyo. Oo, ginawa nila yung negosyo kaya kasama na siya dun sa mga qualifier ng Boracay, ng travel. May passport ka na ba, Ma'am Del? Naalala ko noon na travel qualifier ka, hindi ka nakaano dahil sa passport mo. Pero subukan ko nga ito ha. Subukan ko lang kung maririnig natin siya para makapagtumulong. Oo, kung sasagot siya. Sumagot ka, Ma'am Del, ha? Subukan. Instant to. Ay, wala. Hello, Ma'am Del? Yes, ma'am. Good morning po. Ano ba yung, wala pa po? Ano yun? Wala pa po ba yung passport ko? Ay, wala ka pang passport. Paano yan? Di ba nag-qualify ka na? Qualify na ako ng Taiwan. Tapos sabi ni Ma'am Tati malapit na ang Vietnam. Oo. Ano naman, pipirahin na lang natin yung ay, tulungan mo nga ako, Ma'am Del. Para makapag-inspire tayo ng mga listeners natin kasi marami baga ang may sakit. Ito si Ma'am Delia Villanueva, taga po siya? Actually, taga Bakakay. Pero naka-base, anong lugar nyo na ngayon, Ma'am Del? Sa Valenzuela City po kami ngayon, ma'am. Valenzuela. Oo, pero si Sir Pedro Villanueva, taga Limanan, tama ba ko? Opo, ma'am. Oo. So, anuhan mo? Anyway, happy Sunday sa inyo dyan. Na last Sunday, nahuli ko si Sir, Joel Maluba, yun naman na nagkwento. Ikaw nakita kita, nandiyan ka sa Facebook. Opo, Oo, para sa mga listeners natin, sa mga nanonood sa Facebook, ito si Ma'am Del, mula pagkabata, sakitin na talaga. Kaya gusto ko uling mag-inspire siya sa mga
listeners natin. Pero mag-hello ka muna, Ma'am Del, sa mga listeners, lalo yung mga taga-Bakakay, hindi ka na nakakauwi dito. Opo, ma'am. Okay, sige ma'am. Hello po, good morning sa lahat. Lalo dyan po sa mga taga Bicol, sa Bunga, Bakakay, Albay po, at sa dyan kay Mami sa ano po. I-share ko Ma'am lang Del, po. i-share mo sa kanila, ano yung naging sakit mo? Ilan yung edad mo na nagkaroon ka ng ganong sakit? Ano yung mga pinagdadaanan mong paghihirap sa ganong sitwasyon at ano yung mga iniinom mong gamot? Ikwento mo para maka-inspire tayo. Okay po. Ano po, ang unang sakit ko po talaga nung di pa ako nag-CCMD. 7 years old pa lang po ako nun, ma'am. 7 years old. Opo. Sige. Yun po, grade 1 po ako. Bali, yun po ang naging sakit ko, yung sa puso po. Tapos, Sa puso? Opo, yung rheumatic heart disease po, ma'am. May ano ka, Ma'am Del, ba ikaw ba yung tao? Kasi si nurse Giancarlo, nagkaroon din ng rheumatic heart disease. Siya pala yung dating asthmatic, yung anak kong asthmatic na nagkaroon lagi ng tonsillitis at hindi ko rin alam na yung pagkaroon niya ng rheumatic heart disease dahil sa kanyang tonsillitis, yung infection, nagkaroon ng side, ang tawag niyan is ibang sakit dahil doon sa sakit niyang yun na tonsillitis. Ikaw ba naging asthmatic ka ba o nagkaroon ka ng tonsillitis? Hindi naman po ako ma'am nag-asthmatic. Kasi basta nung kasi yung pag nilagnat na ako nun, kasi pag nakakainom ako ng mga malalamig, nilalagnat na ako, tapos inuubos sipon, doon na po. Tapos hanggang sa dinala lang ako ng nanay ko sa hospital din sa Tabaco. Tapos na-trace nila na sakit na puso daw yun. Since nung pa talaga, inborn daw po yun. Kaya pag nakakain ako ng mga bawal, kaya mula nung bata ako, magbawal na sa akin ang mga kape, tapos yung mga malalamig. Kasi pagka nilagnat ako, tuloy-tuloy siya, nahirapan na ako yan sa huminga. Lagi pag inatake ako lagi sa gabi, ma'am, hating gabi. Kaya yung mga tricycle dyan sa Bunga, parang kinukuha na inaarkila para lang dalhin ako sa doktor. Tapos, kasi, nung pag pinag-trigger yung puso ko nun, ang hirap humiga. Lagi na lang nakatayo na lang. Tapos gano'n. Tapos yun po, ma'am, bali, pagka kasi, tapos nung nag-grade 5 naman ako, doon na din lumabas yung mga parang pigsahin din po pala pagka gano'n. Pigsa? Opo. Kasi sa mga ako, lahat, kasi yun na po yun. Tapos nung habang yearly ako may check up na. Tapos yung gamot ko nun, ma'am, nag-umpisa lang sa 2, plus yung yung vitamins na multivitamins na inuubos ko sa isang taon ay dapat 100. Opo, tapos hanggang sa nag-asawa na rin po ako, ganun pa rin, lalong lumalala siya. Tapos ang hirap din yung magtrabaho. Yung bali sa ako, tumapunta lang sa gamot, saka pag inuwi ako dyan sa Bicol. Tapos nung 2008, may sa akin na, kasi bumibili ako ng gamot talaga, pang Pilipinas na, para isang sahod na. So, baling makulang ang pambili ko ng ulam, basta yung sa gamot ko, kompleto na. Tapos yun, na nag-share sa akin dito na try ko daw yung CMD. 15 ml nga lang tinatry, pero wala naman akong idea. Ayoko nang maliit kasi kung tablet lang naman maubos. Kasi ilan drops. Ma'am Del, ilan na yung edad mo po nung dumating, na-try mo yung ating CMD? Kasi nag-umpisa kang sakitin, 7 years old ka. So, ilan na yung itaon mo? Ilan na yung edad mo? 35 na po. Nang dumating ang CMD sa buhay mo, Opo. Tapos, nung na ako, trinay ko yan ng bali 20 drops, pero hindi pala dapat pwedeng ganon. Pero, sige pa rin, nag-try pa rin ako nag-try hanggang sa nakuha ko yung tamang kasi hindi naman talaga po ako nag-a-attend kasi ang gusto ko lang naman mag-pay. 2008 yun. Ngayon, naghinto lang ako kasi siyempre parang ang feeling ko lumala lalo.
Naghinto ako ng 1 week. Pero sabi ko, ang mahal naman nito, inatapon ko lang. Ang nagbawas pa nga ako ng bili ng gamot. So, dinire-diretso ko. Reaction naman na may ko sa doktor ko, check up. Thanks God po, ma'am. Dahil doon sa CND, nag-first time ako ng normal. Wow. Opo, thanks God talaga doon sa CND. Teka muna, kasi 45 ka nang dumating ang CMD, minus 7 years old. 38 ka bang na umiinom ng mga gamot? 38 years ka na umiinom ng mga reseta? Hindi, ma'am. 33 lang po. Kasi nagbawas na ng bawas siya noon. Ah, okay. So, 33 years na umiinom ka ng mga synthetic drugs. Kasi tinanggal din naman ni Doc ng una, 3 hanggang sa naging natira sa akin B-complex. Tapos, yung may CDS tayo, hindi ko yun iniintindi. Mga ilang taon. Tapos, binasa ko siya, ma'am. Nasabi ko, ay, may B6 siya, may B12, saka B2. So, ako nang putang nagtanggal. Yun na po yung last ko na may gamot ako. Tapos, 2013 until now, power trio na po talaga. Pero minsan na-mention mo nun, sinabi ba sa'yo na lifetime na rin yung gamutan mo? Yes, ma'am. Lifetime na yun. Bali, 2 nga pala ang card ko nun sa Mercury Drugs na 50% off. Kasi lifetime daw po yun. Kasi ang isa, ma'am, 39 pesos o 40 pesos. So, times 3 yun. 120 sa isa pa lang. Kaya nagagastos ako dati ng 6,000 a month. 6,000? Wala pa yung... Yes, ma'am. Ay, naku, dapat talaga malaki yung sahod. Kasi kung 6,000 a month, paano kung ang sahod is lang, 10,000, less 6,000? Ang sahod ko nga lang po, ma'am, dati. Pilipinas, bali 7,000. Doon lang naglalaro. Kaya parang sa gamot ko lang. Kailangan pala magtrabaho para may pangpagamot. Yes po, ma'am. Pero nung nandiyan na si Power Trio, parang kasi ako pala ang umiinom, dahil hindi naman na naniniwala yan si Sir Pedro. Bali 3,500 na lang po, ma'am, kasi kompleto na yung Power Trio. Opo. Saka hindi ako bumibili nun pa isa-isa po, ma'am, yung mula nung nag-member ako. Kasi wala nang counter. Ang ginagawa ko, nagpapadeliver lang ako kay Sir Joseph kasi ayaw ko mag-attend ng seminar. Oo. Kasi pag hindi ko magpapagamot lang ako. Saka nasabihan kasi ako na dapat daw gumaling na ako. Siyempre, parang nireject ako agad. Pero sabi ko, hindi ako titigil. Hanggang sa nag-attend na ako kasi nag-resign ako 2013. 2014, di pa rin ako. 2016, nag-attend na ako. Yun yung first time kong na-meet kayo lahat doon. Wow, oo. Pero yan, ngayon, ngayon talaga sineryos, naging stakis kayo ni Sir Pedro, di ba? Dahil na-prove nyo ang kagalingan ng ating product at congratulations sa grupo mo dyan sa area ng Manila, dyan sa Libmanan, Kamsur. Oo. Yan, patuloy lang tayo sa ginagawa natin, Ma'am Del, dahil yun ang gusto ni Lord sa atin. Anything na maganda ay kailangan talagang i-share, di ba? Yes po, ma'am. Yun ko na po na-prove na parang sa una nag-invest lang ako muna sa health. Tapos yun na po, nag-umpisa na yung pag-sharing ko hanggang sa naging status na po ako. Di ko naman po alam na kailangan mo din aralin pala yung marketing. So, inaral ko siya. Pero 1 to 2, ang hirap din po, ma'am. Kasi yung isa, 2, parang wala naman ako alam. Parang ang sabi ko na lang, di bali, may libro naman ako nakukuha kasi direct na sa office, mas marami akong free. Yun lang. Pero, nung dapat pala ako nag-status tayo, mag-aralin talaga lahat naman. Pero ang inaral ko talaga ng gusto ng sa marketing. Kaya, parang saka yung nag-travel ako, ma'am, di ko alam na qualified na. Doon ko nalaman na ang pangalan ko pala is iba sa CSA, sa NSO. Kaya hindi ka makakuha ng passport. Opo. So, yun, naiwan na ako nung nag-time. Ay, dapat na rin yun. Baka sakaling matuloy na yung ating travel. Meeting na lang po ako, ma'am, sa resort ng PSA. Ayun. Tapos, kukuha na akong passport. Yun po, ma'am. Okay. So, ayan, maraming salamat, Ma'am Del, sa pag-share mo. Kasi kailangan tumulong talaga tayo. Kahit man lang sa kwento natin sa mga tao, paano nakakatulong yung ating product ay malaking tulong na yon. Yung kwento ng ating buhay
malaking tulong yon na mapakinggan tayo ng mga tao, di ba? Yes po, ma'am. Kwento lang talaga ako, ma'am. Kasi ngayon di ako lumalabas na para mag-area-area. Kasi siyempre, parang kung pa rin ako sa COVID, okay na. Nag-iingat pa din. Okay, Ma'am Del, maraming salamat po. Ingat-ingat pa rin tayo. Kahit na healthy na tayo, mag-ingat po tayo, ha? Ay, ako na lang babanggit ng salibmanan nyo. Sige Okay, thank you po. Bye-bye. Ayan, akalain mo yan si Ma'am Delia Villanueva, sinabihan ng lifetime ang gamutan, pero nasimplihan lang ng ating product. Hello kay Ma'am Norma Baroga is watching at ang aking batchmate si Chi, Ma'am Chi Kadag. Oo. So anyway, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, inaral, sinubukan. Kaya napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Alam nyo ba dito sa amin, ako talaga dito ko na-prove dito ang kagandahan ng ating produkto at yung feeling mo ba na ang product mo ay kailangan ng mga tao. We need to help people. Iba-ibang health problems ay pwede matulungan ng ating product. Katulad nitong isa uli na mapapakinggan natin na gumuho ang kanilang kabuhay ay kalusugan. Napatunayan muna nila na maganda talaga yung product, kaya ginawa rin yung negosyo. Tumulong sa mga tao. Pakinggan na lang po natin para pampahinga yung aking boses. Okay, nandito kami ngayon sa Cloud9 para sa aming training. Nako, andito nagdadatingan na ngayon yung mga delegates dito sa aming training dito sa Cloud9 in Antipolo City. Pero gusto ko muna pagpiestahan itong mga galing sa Singapore Cruise, mga leaders ni Health Code International. Ito ngayon mismo sa aking harapan. Siya na lang magkwento. Ano ba ang experience nito? Actually, napakasipag ng taong to. Ano ba yung experience niya ngayon sa Singapore Cruise? Ma'am, good morning. Pakibanggit lang pang pangalan, taga saan, at ano yung experience mo sa Singapore Cruise? Okay. Ako po si Marites de Luciento, si Stakis ng Mandawi. Ano talaga, ang ganda. Gagaling lang namin kagabi. Almost 3 or 4 days na tamamel, no? 4 days and 3 nights kami nakastay doon sa Singapore. At amazing talaga. Ang laki talaga ng barko ng Cross. Royal Cross, ha? Royal Caribbean Cross. Yun talaga ang natatak na pinaka. So, iba talaga ang Health Code International. Sa buong buhay ko, siguro pag hindi ako nakasali dito, hindi talaga ako makasakay ng ganito. Sobrang saya talaga. So, thank you HCI, Sir Edward, thank you po. Sana maghataw tayo para kayo na din ang susunod sa amin. Okay, so napakaganda. So exciting talaga. Grabe ang experience namin. More than 20 delegates from the Philippines na nag-enjoy ng Singapore Cruise. Ay, grabe talaga. Parang ang mga nandun talaga yung mga rich, mga mayayaman. Pero nakasali tayo doon sa anyway. Opo, na-experience namin po yung mga grabe, yung mga magagandang pagkain. Ay, masasarap na mga pagkain. Hindi na natin alam kung paano natin kakainin yung mga yun. Pero enjoy talaga. It's really a great experience. Pero ito si Ma'am Tess, talaga matagal na rin tayo magkakilala, Ma'am. Pero gusto ko malaman, Ma'am, ano ba yung personal experience mo? Kasi kami, bakit kami nandito sa Health Code? Of course, because of our powerful product. Sigurado ako meron ka rin magandang experience. Kaya nandito ka rin mula noon hanggang ngayon. So, Ma'am Tess, yung personal experience about our products po. Totoo yun. Totoo nga. Kaya nagstay ako dito sa HCI kasi ang ganda talaga ng product. Ang ganda. Kasi ako, isa akong business woman. Stallholder ako sa Mandawi. Nagbibinda ako ng karne pagkatapos yung lifestyle. Kaya nga marami ako. Masakitin talaga ako. Oo. Asthma, may high blood, may mayuma pa. Hindi ko akalain ang product ng HCI, CMD. Ito talaga nagkakorek sa akin. Ang kagandahan pala, ngayon, 2015 ang na-experience ko sa kapatid
ko, alam niyo ba? Kaya nga sabi ko sa Lord, siya ang nagawa ng paraan na para bang binigay siya ng material na tulong sa atin ng isa't isa kasi last July 2015 yung kapatid ko inatake ng diabetic, maabot ng 538, yung BP niya is 240/140. Hindi ko akalain doon sa emergency room, anong matulong ko sa kanya kasi parang papunta na sa comatose. Pero ginagawa ko, ko ni Lord, itong minatriyo itong tabang ng CMD, hinaplos ko kasi bawal magpatak sa kasi nandyan sa emergency room. So, pinahaplos ko sa mukha niya, lahat ng katawan. Akalain mo, in seconds, yung niya, nawiwiwi, nagbabalik ng normal. Pagkatapos, CT scan, ang result, may blood clot siya ng 48cc. Hindi ko akalain, sa tulong ng CMD natin, pinatransfer ko siya na ibang ospital para makainom ko siya ng CMD. Hindi ko pa nakapunta doon, pinatransfer sa ibang ospital. Nilagyan ko ng 60 ml na water, pinatakan ko 200 drops ng CMD. Hindi ko akalain. Pang 48cc. After 5 days, sinitiskan uli, nagdat na lang. Ang ganda talaga ng product, no? Ang ganda. Ngayon, sa totoo lang, hindi na operahan ng kapatid ko. May na-stroke siya, pero biro, i-compare mo sa case ng ganon. May nakita ako, yung case na ganon, na 48cc, pinaoperahan. Ngayon, parang gulay. Pero yung kapatid ko, ako talaga ang nag-decide na hindi operahan sa tulong ng produkto natin. Pero hindi mo akalain, hindi siya na-operahan. Ngayon, nagbabantay sa apo niya, and God grace. So, sana, ito totoo talaga ang tinetestimony ko. Sana gumagamit kayo hindi umaabot kayo ng atake. Prevention is better than cure. Totoo. So, Ma'am Tess, sa family niyo po, lahat na ba kayo gumagamit ng ating product? Oo, kasi yung ina ko, for the start, nagamit siya ng CMD, pang ugod-ugod. Parang 68 ata yung edad niya. Ngayon, 76 na siya, 78 na nga. May cellphone na siya. Dati wala siyang cellphone kasi maghahanap siya ng yung insurance niya. Baka hindi niya. Ngayon, hindi ko akalain, nag-iinom siya ng CMD, patakpan, nilagyan ng tubig. Ngayon, wala na siyang tungkod, lumalakad. Oo, parang bumabalik ang niya, energy at saka lahat talaga. Pero mas maganda talaga yung natin, yung lifestyle natin i-change din natin para mas mabisa talaga ang epekto ng HCI CMD. Yan. Pero sa'yo, Ma'am Tess, kanina may mga nabanggit ka sa akin na health problems. Lahat ba yan natulungan ng product natin? Oo nga, sa totoo lang, 3 years akong nag-calci block. Yun na nga, 3 years akong nag-calci block. Since 2005, nagamit ako ng CMD. Nag-start ako ng calci block ko is 2002 until 2005. So almost 3 years. Paggamit ko ng CMD, hindi ko akalain, ilagay lang ng water. Ako talaga ang nag-observe. Pagkatapos until now, wala na akong maintenance. Yung hika ko, yung asthma ko, nawala din. Amazing talaga ang product natin. Yung mayoma ko that time, 2005, may mayoma ako, dinayagdose ako ng doktor, may mayoma ako. Sabi ng doktor na wala daw gamot na makapaano sa mayoma. So, kailangan mag-matured operahan. Hindi ko akalain na wala. So, para as amazing talaga ang product namin. Kaya, try na kayo. Yun nga. Kaya, alam mo, di ba nung nakilala kita before, hindi ka naman ganyan ka-glow, Ma'am Tess. Ngayon talagang glowing talaga. Totoo pala yun na pag ikaw ay user ng ating Power Trio, ang ating CMD, CBF, at ang ating Supreme Juice, you will also experience that 15 years younger. Na-experience mo ba yun? Oo, ngayon bata na ako. Hindi na 20 ata. So, sabi nila, iba talaga ang magamit ng Power Trio kasi yung product natin ay para sa cells, di ba? So, kaya nga, kung anong mga cells na damage, isa yun na
dahil sa lifestyle natin. Kaya nakita ko, nagbo-blooming din ako. Ayan, Ma'am Tess, ito po ay maririnig sa Bicol Region. And of course, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ay, kayo lahat, subukan nyo nung produkto namin, ang HCI Power Trio. Ang ganda talaga ang bisa. Alam nyo ba, nandito ako kasi gusto ko lang makatulong. Sana naman gumagamit kayo, wala kayong atubiling gumagamit ng product na nito kasi marami na proven and tested na talaga. Kaya nga, ako po si Marites de Luciento, si Stakis ng Mandawi. Since 2005 until now, nandito ako sa HCI dahil sa kaganda ng product at saka ang ganda talaga ng kumpanya namin. Okay, andito. Ayan, di ba? Andun si Ma'am Tess de Los Cientos, ang ating stockist sa area ng Visayas area. Hello kay Ma'am V. Gomez at Ma'am Lilibet Coloma. Okay? So, may nagtatanong dito, sana nakikinig ka ngayon. Oo. Di bale, ito yung sabi mo, good day, ma'am, ilang patak po ba kada araw sa tao na mild stroke? Pwede ba isabay sa maintenance? Isabay mo muna yung maintenance mo, kailangan mo po yan. Oo, pero yan taga Bakakay, nag-member ka na pala. Alam mo, di mo na mention dito ilan yung edad mo. The best sana ay sabayin mo, gawin mo na Power Trio, CMD-CBF at ang ating Supreme Juice. Sa case mo yan, di mo na mention yung edad mo, mag 60 drops per day ka. Halo mo sa 2 liters water, inumin mo maghapon, araw-araw gawin yan. Kung kailangan ituloy muna yung iyong maintenance, ituloy mo muna kasi hindi ka pa po magaling. Pero aralin mo lang kasi it's not only about taking this Power Trio, you need to check and correct your lifestyle. Ano ba yung mga naging dahilan? Bakit ka na mild stroke? Kasi tandaan po na ang sakit pala ng tao, 20% genetic, namana natin, and 80% lifestyle. Kaya pala natin itama yung lifestyle natin. At ano man daw yung sakit natin ngayon is the result of our lifestyle 5 to 20 years ago. Kami 15 years na ang dami kong mali. Ang dami kong mali sa lifestyle. Bumagsak yung health namin at nadamay ko yung aking mga anak. Eto ngayon, healthy na uli. Tinama ko yung aming lifestyle. Go back to natural. Tandaan ng katawan natin ay nature. Tugma tayo sa mga natural na produkto at binibigay ko na sa sarili ko yung tamang tulog, umiinom ng sapat na tubig, iniiwasan ko. So, siyempre, hindi naman natin masabi na hindi na tayo makakain ng processed food. So, iwasan po. As much as possible, go for the natural. Go back to the wet market. Opo, kasi ang katawan pala natin ay nature. Tugma tayo sa mga natural na produkto. O yan sabi ni Ma'am Del, sabay lang niya po ma'am ang gamot hanggang sa makorek. O tama yun kasi ginawa din yun ni Ma'am Delia. Tuloy muna yung gamot. Huwag magmadali. Kasi tandaan, ilang taon na ang sira ang health mo, di ba? Huwag muna. So doon sa may mga hypertension, mga diabetiko, may mga sakit sa puso, tuloy muna yung gamot po. Oo, later on, mismo yung katawan nyo, magkukwento po sa inyo, wow, eto na, gumaganda na yung health. Unti-unti mailalaglag natin yung mga maintenance. Aralin nyo po kasi. Oo, kaya doon sa mga medyo pilosopo pa, kami pilosopo din kami noon, pero kailangan namin mamulat. I tell you people, the best doctor to yourself is you. So ulitin ko lang yung aking text hotline, it's 0939 9040717, 0939-9040717. Yung mga nagtatanong dito sa area ng Legazpi, kung open daw, na pag nandito ako sa Legazpi, we open even Sunday, 9 a.m. to 3 p.m. lang po, ha? Para ma-serve po kayo. Yan naman sa area ng kasi napapakinggan din po dyan sa Camarines Norte. Stay in naman po yung mga angel natin dyan sa CMD Center. Lalo dyan sa Jose Panganiban, sa Labo, and of course dyan sa Santa Elena. Stay in po, ang pamilya nila nandyan mismo nakatira. So, pwede rin kayong kung talagang hindi nyo kayang maintay, maintay yung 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 Monday, okay. Dito na tayo sa ating mga outlet po. Dyan sa area ng Camarines Norte. Hanapin nyo po, HCI CMD. Hanapin nyo tayong hanapin yung mga
CMD Center. Nakalagay diyan usually 8CIBs. CMD. Yan. Diyan sa CMD, sa Purok 5, Mother Lode near Kasorog Checkpoint, Jose Panganiban, Camarines Norte. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte. Beside Lisaso Hospital. Sa Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte. Malapit sa Giselle's Garden and Tourist Inn. Corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Malapit sa Seventh-day Adventist Church. Medyo na naman yung boses ko. Anyway, ito na yung sinasabi ko sa sobrang daldal ng inyong lingkod. Ang boses ko talaga bumibigay. Oo, kaya sana doon sa mga taong napakinggan yung program, aralin nyo kasi. Kasi sa akin walang lugi. Kayo ang lugi kung kayo ay tinakbo na ng ospital. Katulad ng mga na-sharean ko pero na-deadma lang yung ating product. Nakakalungkot ko ang laki ng bill. Yung nakakalungkot, yung nag-undergo ka na ng operasyon na sana kung naniwala ka ay hindi sana humantong sa ganun. Nakakalungkot yung bigla ka na lang parang gusto mong mahimatay sa bill na sa hospital. Samantala kung alam mo sana ang produktong ito, pwedeng hindi ka itinakbo ng ospital, okay? So, sa area ng Camarines Sur, hanapin lang Ma'am Cathy Cecil, Binanuhan, Karamoan, Camsur. Si Sir Pedro Villanueva, Mambolo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. CMD Center, 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Dortry Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Harapan ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes. At sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. Harapan ng Banco de Oro. Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. And of course, doon sa mga nag-member, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan, kasama po ang kabuhayan. At dito po, hindi naman kailangan na magaling ka na kaagad sa negosyo. Kasi ako rin noon, hindi rin ako magaling sa business. Doon lang muna sa na-prove ko, wow, this is it, amazing product. Kailangan ng mga tao, aralin po natin. At later on, magagamay nyo rin po. Magagamay nyo rin yung product knowledge, business knowledge, at saka HCIBs is a business with a heart. We need to help people. The more na marami kang natulungan, ang blessing talaga po nandyan. Experience din yan ng maraming nag-join sa atin, okay? Sa area ng Sorsogon, CMD Center at second floor, room 204, AZM Building, corner Burgos Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon. Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Amelia Bas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon. Wenelin Fuentes, Purok Cadena de Amor, Comad Guide Casillas, Sorsogon. Annabel Maquiñana, Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa area ng 1st District Cobalbay, Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building, atap 711 Siga Avenue, Tabaco. Myrtle Neo Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biascas, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atap GW.
Hardware sa area ng Bakakay po yan. Hello kay Ma'am Mylene Encinares dyan sa CMB Center in Sipocot, Camarines Sur. Okay, sa second district ko Balbay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo Albay, Toy Dahak, Toy General Merchandise. Toy General Merchandise. Purok 38 ba ma nito? Of course, yung aking office, second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atap Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket, Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi, Lisa Longasa, Bangkiriwan, Legazpi City, Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Puro, Legazpi City, Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar Sorsogon. Of course, sa 3rd District, Obalbay, Sonia Pereña, Ground Floor, Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay, Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Office Center ng Ginubatan, Ami Canseco, Care of Boardwalk Service Center, Market Site, UAS, Susie Dison, Care of Ochapayo, Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, at CMD Center, second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi, sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao at Saliantos Building, Barangay Maya-Maya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay. Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Sana po ay matugunan ng ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Tandaan, kalusugan at kabuhayan sinishare po namin sa mga taong interesado. We need distributors, we need retailers, we need business partner. Maraming salamat. Ako uli ang inyong lingkod, si Mama Linda Wee. Have a Sunday. Have a blessed Sunday, everyone. Ingat-ingat po tayo. Bye-bye po sa inyong lahat.